Ayan o. So, parang ano siya guys, lumang stock. And dun sa likod pa guys, may gas-gas. Hello guys! Welcome back to my channel. And mag-unbox tayo dito sa malaking ano guys. So, meron tayong electric oven, American Home. And sinsuki ako ni Lazada. Lazada tayo guys. Ano natin guys? Para check natin. Ayan guys. So, yung box niya, ano, mukha siyang luma. So, sana working siya guys kasi tingnan nyo guys, ang dumi. Parang siyang ano, old stock. Mahirap pag ano online pamili ko siya. Sana working siya. Kailangan naman testing to kasi box na is as in ang dumi. Ito siya guys. So, from the box itself, ayan. Magpapansin. Lumang box siya. Sana yung loob hindi siya lumang. Ginagawa mo? And meron tayong para pag-bake ka. Ayan. Yung piece yan, para siyang ano para siyang may rust. Ayan. Ito. Para siyang may rust. Tapos, ito, instruction, manual, tapos, ayan, ito. So, galing yung nurse na yun. Parang may gasgas na naman siya, guys. Oh no, mukha siyang lumang stock. 3,000 plus. And, look at the wire. Ayan guys, stuck siya guys. Oh my god. So, ano to ang tawag nito? I-re-regalo namin siya. Ayan. Nakakadiskusyon siya guys kasi ang dumi. Oh my gosh. So, i-check pa namin kung gumagana siya. So, function ba talaga siya? Ayan, tingnan ko. Kalawang-kalawang. Sana, function siya na maayos guys. Yun lang ang importante. Okay, so here we go. Based dun sa ano guys. Eto guys, nilapit ko na lang yung camera. Ayan, makikita nyo, may kalawang siya. Oh my gosh.
Buti na lang chinek to before ibigay, nakakahiya. Ayan. Ayan o. So, parang ano siya guys, lumang stock. And then sa likod pa guys, may gas-gas. So, siya, ayan. Ito, kung makikita nyo ito. Guys, so. Lang. Ayan siya guys. Oh, sorry. Ito guys, ito. Ayan, may gas-gas siya guys. Nakikita nyo. So, nakakadismaya siya. Eee. Oh, no. Oh no! Ayun guys. Ito lang yung unboxing na medyo mahal siya. Tapos, ang dami niyang gas-gas sa likod. Papakita ko sa inyo maya-maya. And then, ayan nga, ang dumi. Grabe. American Home na brand. And then, I don't know kung isa sa uli to. Ewan ko lang kung anong magiging neto. Itatanong ko pa sila kung isa sa uli ba to papalitan. Kasi kung ako, papapalitan ko to. Ang dami niyang gas-gas. So yun guys, yun lang yung masasabi ko dito sa unboxing na to na microwave oven. Ay! Akala ko pa naman maganda siya. Electric oven pala. Ito na mga sasabi ko sa electric oven na to from American Home. From the box itself, oh my goodness, from 10, 4 yung bibigay ko dito. And then, yung bubble wrap niya, hindi siya malinis, my goodness. Yung item, lumang stock. Lazada, why? American Home, why? Oh, why? So, first time kong maka-encounter ng ganito na may gas-gas yung item, ganyan. Luma siya. Tingnan niyo pa lang, at least yung wire pa lang, as in, may molds. Diba? Kung ito seller, linisin ko siya. And then yung, ito, yung bubble wrap na ginamit, may, rust or taya, ewan ko sa Tagalog niyan. So, yun guys. So, that's all for this video, guys. Ayun, so, dun sa mga review naman, okay naman yung reviews niya. And, pinapili ko kasi yung may gusto nito. So, bumili lang ako. And sad to say, ganun siya. Oh no! So, kung ako neto, ibabalik ko to. So guys, ito yung sinabi ko sa inyo. Ayan. Hindi ko alam kung gas-gas yan. Mukha siyang gas-gas eh. Oo, gas-gas siya guys. Ayan. And then, meron siyang gas-gas din dyan. Ayan, ayan pa guys, supposed to be, diba? Kung bago yan, hindi yan ganyan. Ang dumi. Ano pa ba? Ayan yun. Yung rust niya guys, Ito. Sana yung sinabi ko kanina. Ayan Kaya siya may rust. Ayan, ito. Ayan. Ewan ko kung matatanggal yan Ayan, kaya siyang gumikit. Ayan. Alright guys, so thank you so much for watching. And abangan niyo pa ang mga iba't ibang videos na i-upload ko sa aking channel. And yun guys, dapat siguro, kaya binuksan ko to before ibigay is para ma-testing and of course, para ma-check namin if there's issue, pwede namin i-return. And yun nga, malamang i-return ko to kasi sa box pa lang. Pagkabukas mo pa lang, ayan, dumi. Tapos, ita-try pa rin namin to sa Monday siguro kung gagana siya. Pero, I don't know kasi luma siya. Ipapakita ko sa inyo yung So, yun guys, if you have any question kung saan siya nabili, I mean kung anong store,
Yan. Bibigay ko sa inyo. Kung ano pa yung mga questions niyo. So, try kong sagutin. And, yun guys, yun yung mahirap pag bibili ka sa, sa online. Well, convenient siya kasi nga hindi mo na kailangan pumunta sa mall, especially ngayon. Pero, yun nga, expectation versus reality, which is supposed to be may brand tong American Home, di ba? So, yun guys, hindi talaga natin alam. Hindi natin hawak kung ano yung papadalang item sa atin. And maybe I'm going to contact for sure, I'm going to contact the seller. Ayun. So, thank you guys and see you on my next one. Bye!